na-clear na at credited. Yung 843 doon, nabayaran na. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered. From heartless communist terrorists. Who killed thousands and are killing thousands more? They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Nasayod ba kamo nga ang mga kababayan mahimo usab nga manubag ubos sa Republic Act 9262 kun Anti-Violence Against Women and Their Children Act? Ang maong balaod nagprotektar usab sa mga babae nga adunay sexual or dating relationship sa usa-usab ka babae kon lesbian. Sa higayon nga ang usa ka babae biktima sa pagpang-abuso sa iyang partner nga usa-usab ka babae, mahimo kini niya nga ireklamo ubos sa RA 9262. Atong pakigbatukan ang pagpang-abuso sa mga kababayenan o sa mga bata. Usa ka pahinumdom gikan sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development that benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus, suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating Senior Citizens Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Edukasyong Pilipino, tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo.
tapat ng pamamaraan maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Takna dinhi sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, 11 minutos man makalabay ang alas 9 sa buntag. Good morning sa atong mga suking tigpaminaw ug kutob sa maabot sa ato ang Sibya mga higala. Good morning usab sa ato ang mga followers sa Facebook page ug sa ato ang subscribers sa YouTube channel. Welcome dinhi sa ato ang programang Government Online Thursday edition. Katapusang adlaw karon mga higala sa buwan sa Pebrero. Ato gyud nga kuan may gala ato agyon nga i-greet no ang mga nag-birthday karong adlaw may gala kay sa sunod pila pa ka kuan upat ka tuig or pila ka tuig una pa sila mag-birthday may gala malibong na lang sila mag-birthday ba og 28 ang among edad dili magkatiguwang. So happy birthday sa tanang mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong adlaw o katong dunay mga mabulokon nga adlaw no nga nahitabo sa February 29. Happy anniversary or sa unuhang pagsaulog ni Ana or paghandom ni Ana no ang mga nindot nga handomon sama lang ni anang mga nagtaliwan nato nga mga minahal sa kinabuhi. Co-pilot sa master control niya dito sa transmitter side ang higala. So mag-uban ta gikan ni mga gutlo hangtod sa alas 9 karong taud-taud ato ang hisgutan no kini nga nahitabo nga linog sa Surigao del Sur may galang nga magnitude 5.3. Kumusta man mo diha no sa di pa na may gala ato una nga dawaton kining report nga nahipos ato ang kauban nga si Sheila Gravines nga 27 ka mga PWD sa syudad sa Mandawi gibansay kabahin sa digital basics. Ato aning paminaw ang detalye ning maong balita. Mayong buntag, Sheila Gravines. Radyo Pilipinas, report. Mayong buntag Ma'am Annabel ug sa mga naminaw karon sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Sud sa duha ka semana gipaubos sa Digital Basics Training ang 27 ka persons with disability or PWD o katong mga tawo nga dunay kakulian sa ilang lawas sa dakbayan sa Mandawi. Ang pagbansay gipanguluhan sa Atrieve Computer Training Center alang sa visually impaired nga gipanguluhan ni Roy Lois Buenaventura ang lead trainer. Usa kini ka programa sa administrasyon ni Mayor Jonas Cortez aron paghatag og paglaom sa mga adunay kakulian sa ilahang lawas. Sa dakbayan sa Mandawi, gihatagan og gibugaton sa administrasyon sa mayor ang pagpalambo sa talento og katakos sa mga PWD kabahin sa teknolohiya. Kini si Sheila Gravines alang sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, report. Daghang salamat Michelle Gravines sa imohang balita nga naghatod sa kaganiha may gala dunay magnitude 5.3 earthquake nga nahitabo sa Kagwait of Volcanology and Seismology may gala. Ang earthquake may gala no ang epicenter 8 no unya doon na ni gilawn mo nga 9
kilometers may gala. Unya, ang maong pagtayog may gala, na sinati, no, intensity 5 sa Hinatuan, Surigao del Sur, intensity 4 sa Bislig City, Surigao del Sur, gala. Sumala sa Fivolks, no, walay gilauman nga danyos may gala og aftershocks nga mahitabo gumikan sa 5.3 earthquake jolt sa Caguait, Surigao del Sur may gala. Hinautan ta nga tuang mga kaigsuunan diha sa Surigao del Sur nga maayo ra ang inyong kahimtang wala ra mag di masatamingon nga dili malubat-lubatan may gala, no, tungod kay pipila na baya ka kuan ati og linog ang Mindanao may gala, no, labi na diha sa Surigao. Alas 9:17 na may gala ato na ipalabang ang laing mga pahinumdom gikan ni Ariel sa ato ang pagbalik atong hisgutan ang mga kalihukan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Samtang ato siya, no, sa iya nga state visit didto sa Canberra, Australia mga higala. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. Expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Personal na ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na natupad ang kanilang usapan ni Crown Prince Mohammed bin Salman hinggil sa pagbibigay ng insurance claims sa mga OFWs na nawalan ng trabaho sa Saudi Arabia noong 2015. Patuloy nga ang pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya magandang balita ito para sa ating mga OFW sa Saudi. Ang tagumpay na ito ay bunga ng matinding pagsisikap ng ating pamahalaan, partikular ang Department of Migrant Workers, na pangalagaan ang kapakanan ng lahat ng OFWs sa buong mundo. Nakaprocess na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng 1,104 Alinma Bank indemnity check. Yung Alinma Bank yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang 544 in pesos na nai-release na. 1,104 ang na-clear na at credited. Yung 843 doon, nabayaran na. Para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating senior citizens. DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito.
From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000. Gender differences occur in the rates of common mental health disorders, depression, and anxiety. According to the World Health Organization, there are more that your mental health is a priority, your inner peace is essential, and your self-care is a necessity. Usa ka pahinumdum gikan sa DYMR Radyo Pilipinas, Cebu. Kini Takna dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu alas 9:23 na dinhi gyapon sa tuang panag-uban sa tulumanong government online. Unyang taud-taud may gala inyo na nga ikauban si Miss Jasa Agua Ilanan ini kahuman nato may gala kay siya na unyay mo no niining atong junior o ang Prime Minister nga si Anthony Albanese of Australia, Canberra, Australia karong buntag mga higala. Ato ang lantahon o ato ang paminawon. Here today on your first official visit to Australia. Strengthened by warm and close personal connections, including through the over 400,000 Australians with Filipino heritage who make a wonderful contribution to modern multicultural Australia. As I said to last year's Shangri-La Dialogue and to the Lowy, our foreign policy and national security depends on investing in our capabilities, but also investing in our relationships. Hosting President Marcos today is a great example. President Marcos and I have had very productive discussions focused on driving forward our close collaboration as strategic partners. We are ambitious for what we can achieve together is respected and waterways are open for trade. I'm pleased that with our new MOU on enhanced maritime cooperation, which we've signed today, we'll collaborate even more closely to promote our shared vision for the region, promoting respect for international law. We'll also continue our maritime cooperative activities as strengthening cooperation on cyber and critical technology, and we'll work together to promote the open and secure use of cyberspace through a new MOU which we have signed today. We've also signed a new MOU between our competition commissions to enhance cooperation on competition law and policy. Highly relevant issues in both of our countries given the cost of living pressures that our people are facing. Australia's economic future lies with Southeast Asia, and we're determined to drive growth in trade and investment in line with our Southeast Asia Economic Strategy to 2040, which I launched at the ASEAN Summit last year, and that will be a focus point of the Business Summit on the sidelines of the ASEAN Summit that's being held in Melbourne next week. The Philippines is one of our fastest growing economies in our region, and there's great potential to deepen our two-way trade and investment links. To give just one example, this week the Philippines-based company International Container Terminal Services will open a new $235 million expansion to its facilities at the Port of Melbourne. This will bring these investments in Melbourne to $1 billion, a welcome example of the opportunity available to grow our economic ties. Australia and the Philippines share a vision for an open, stable and prosperous region where disputes are settled through agreed rules, norms and institutions. ASEAN centrality is critical to this, and it will be a great honour to host all the leaders of Southeast Asia in Melbourne next week for the ASEAN Australia Special Summit. This will mark 50 years of dialogue between
Australia and ASEAN, and is another example of my government investing in our relationships and prioritising this, our region. Deepening Australia's engagement with Southeast Asia continues to be a priority. We're invested in and committed to this region, great economies and markets of the United States of America and Europe. Now we speak about the proximity of opportunity. Located as we are, such an opportunity for us. Our strategic partnership with the Philippines is a key pillar of the commitment to building those relationships in our region. As our shared vision for an open, peaceful, stable and prosperous region. Mr. President. Thank you, Mr. Prime. Opportunities and issues under the ambit of our strategic partnership. I certainly are very honored on a personal and an official level for the invitation as guest of the Australian government, and therefore the opportunity to personally convey our commitment to this partnership and to reiterate Filipino friendship. Our conversations centered on ways to maximize the concerns, trade and investment, development cooperation, multilateral collaboration, cooperation between the Philippines and of Australia. We look forward to amplifying our joint activities and the capacity building efforts in this regard. On economic cooperation, we anticipate greater bilateral economic cooperation that will allow us to withstand shocks, to be resilient against economic coercion, and to provide an enabling environment for our respective businesses and labor markets to further flourish under the ambit of this strategic relationship and partnership. At the same time, we look forward to our robust people-to-people ties to drive greater cooperation between our two countries and our peoples. The significant Filipino diaspora, the fifth largest immigrant community here in Australia, has contributed significantly to the economic and cultural well-being, not only of our country, but yours as well. It is also an undeniable indicator of Australia's openness to embrace a globalized and interconnected world. Both the Philippines and Australia welcome future consultations and dialogues as we explore and map the uncharted waters that can bring in new opportunities for a closer and stronger Australian Parliament, an honor befitting a partnership between two equal sovereign states and a vital opportunity for the Philippines to express our vision for this cordial and warm friendship. I had the opportunity to expound on the critical role of peace and security in our continued march towards prosperity. And as mentioned, in promoting the rules-based order governed by international law and informed by the principles of equity and of justice. Stability in the Indo-Pacific region is of utmost priority for both our countries. The Philippines recognizes Australia's indisputable role as a regional stabilizer. As a flourishing democracy and a staunch advocate of the regional framework that has allowed us to experience unprecedented growth and peace. As we are situated in such a dynamic regional security environment, I would like to assure our Australian friends that the Philippines will continue to partner with Australia in promoting predictable strategic partner and as one of your oldest friends in the region. In the same vein, coming hosting of the special summit to commemorate the 50th anniversary of ASEAN-Australia dialogue relations. I look forward to the active participation of the Philippines in the four important thematic tracks of the special summit, the three agreements government agencies in the maritime domain and maritime environment, cyber and critical technology, and competition law. The three agreements add to more than 120 agreements that our two countries have signed through the decades, and these are in various, amongst others. The Prime Minister and I both agreed to continue to look for ways and to explore every option possible to bring our countries closer than ever, and collectively, with optimism and a hopeful outlook, to be a force for good, unity, stability, and prosperity in our region. Ito ang duha ka habig sa ilang
ang head of state sa nasod sa Australia o ingon man ang head of state sa Pilipinas sa Australia diin nagpadangat kini sila og nagkalain-lain nga mga mensahe si Prime Minister Anthony Albanese sa Australia ug si President Ferdinand Marcos Jr. sa ilang mga mensahe human sa pagpakigpulong ug murag human na sabni ang atong presidente sa iyahang pagpadangat sa iyahang pagpakigpulong usab ug mensahe sud sa parliament sa Australia, mga kaigsunan ni hatala og kasaysayan ng atong presidente tungod kay siya ang labing unang Pilipino nga og head of state nga ni sud sa parliament sa Australia og gihatagan og kahigayunan sa paghatag og mensahe og pag-deliver og speech, mga kaigsunan. So mabungahon ang pagbisita sa atong presidente sa Australia tungod kay gawas pa sa iyang address sa Parliament sa Australia, duna sab ni bag-o na sab nga mga kasabutan kon agreements ang pirmahan tali na sa Pilipinas ug sa nasod sa Australia. Ug nahisgutan sab sa tong presidente nga doon na sa laing kalihukan ang Australia ug ASEAN tungod kay miyembro man kita sa ASEAN or Association of Southeast Asian Nation, Marcos Jr. Mga kaigsunan. Alas 9:37 mubalik ang atong programang Government Online human sa pipila ka mga pahinumdom. Media. Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Nino, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses
and IHL violation. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered. For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Kini ang Government Online. Kauban si Jessa Agua Ilanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Kamugyapon na minaw sa istasyon DYMR Radyo Pilipinas sa Cebu ning inyong mga radyo 576 sa AM band og sa ato usab nga online nga pagsibya sa atong Facebook page ug YouTube channel Radyo Pilipinas sa Cebu ang programang Government Online kauban sa inyong higala Jessa Agua Ilanan atong gi sao ang maong programa gikan kaganina nga gisugdan ni Ma'am Annabel Lagrosas. Kami mihulip sa regular host ning maong programa nga si Carmel Matos. Adlaw kita nga Huwebes karon ang katapusang adlaw sa Pebrero, February 29, Leap Day ang tawag karon. Happy birthday sa atong mga leap year babies. Sa wakas, after 4 years, naka-celebrate ang yun mo sa inyong adlaw na tawhan sa tinuod nga pizza niini. Tungod kay matag upat ka tuig lamang ning leap year mga kaigsuonan. So kung dunay mo'y kaila, dunay mo'y kauban sa trabaho o kabanay nga February 29 ang birthday, nasayod gud mo ni ana nga either February 28 or March 1 na nila isaulog ang ilang adlaw nga natawhan. And every 4 years, exact sa pizza nga Pebrero 29. So happy birthday sa tanan nga nag-celebrate sila nga adlaw natawhan karong adlaw mga kaigsuonan. Doon na day tayo nakitaan kaganina nga motorcade no diri sa Cebu City kaganina na sugatan na to kaganina doon na ni mga pahimangno ang atong Bureau of Bureau of Internal Revenue mga kaigsuonan BIR ang gipahibaw sa kining BIR nga ang ilang tax alert or ang extended ang submission sa BIR form 2316 hangtod na sa March 31 niining tuiga mga kaigsuonan. So base sa tax calendar ang 2316 ang Certificate of Compensation Payment Tax Withheld for Compensation payment gi-extend kini gikan sa February 28 gagahapong adlaw hangtod na sa March 31 mga kaigsuonan. So hinaot nga with the extension mo submit na ang mga angay nga mo submit mga kaigsuonan. So alang ni sa ang form 2316 Certificate of Compensation Payment Tax Withheld official BIR document kini nga issue sa mga employer dinhi sa Pilipinas. So ang inyong mga kumpanya ipakisti ang inyong alang sa atong mga HR din ha og designated nga HR or admin nagpakita ni sa breakdown sa employees gross income og sa withheld tax during the fiscal year. So ang 2316 mo hatag ni siya og mutabang ni sa BIR sa pagmonitor sa tax compliance sa usa ka kumpanya or sa usa ka buhatan mga kaigsuonan. So hinaot no nga ang atong mga employers din ha kung doon natay mga negosyo, doon natay kumpanya, musunod ta ilabi na sa pagbayad sa buhis kay mutuyok raman sab na sa atong mga basic services, social services, infrastructure. So hinaot nga we do our part kay ato maning responsibilidad kay namtas Pilipinas so mobayad tag buhis dinhi sa Pilipinas. Sa marasab kunata didto sa laing nasod mobayad man sab gyud gyapon tag buhis didto
o kung gamit ta sa mga serbisyo dito, mupuyo ta dito, mo trabaho ta dito, apil man na ang buhis mga kaigsunan. Kay dinha man kuhaon sa atong gobyerno usa na sa mga kining major nga fund source sa atong national government mga kaigsunan. Alas 9:46. Bilang ang tuberculosis ay isa sa mga priority health concerns na nais tugunan ng Pangulo, ibinalita ni DOH Secretary Ted Hermosa na patuloy ang pamahalaan sa mga akbayan nito para mas mapabuti ang serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino. Ang objective namin sa TB, at least walang Pilipinong mamamatay because of TB kasi treatable na siya. Tama si Presidente, labanan ng TB. Hinikayat naman ng kalihim ang lahat ng may sintomas ng TB na magpatingin sa mga pampublikong pagamutan para mabigyan ng gamot hanggang sa sila ay tuluyang gumaling. Para doon sa lahat ng mga may kamag-anak dyan na may TB or may kakilala, gusto namin masigurado na mabigyan sila ng gamot. Libre. Bibigay ng pamahalaan at mabigyan nila access dito sa mga TB.center na nasa iba't ibang pampublikong serbisyo. Pero tatapusin yung treatment. Isa pa yan sa naging problema. Yung mga tao, pag iinom ng gamot, after 1 month kasi wala ka ng simptomas. Pero dapat kumpletuhin mo yung 6 months para talaga complete. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus, suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa Bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Ang tanging may pamaman ako'y edukasyong Pilipino. Tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga
kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Kini ang Government Online. Kauban si Jessa Agua Ilanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:52 posan nga adlaw sa Pebrero, Marso na gyud ugma mga kay Sunday ay dihas may Surigao dunay nasinati nga paka magnitude 5.6 nga linog ang miigo sa Hinatuan, Surigao del Sur. Matod pa sa FIVOX ang maong 5.63. Dunay mga ginagmay sab nga mga pagtayog karon. 9.26 magnitude 3.0 dias may Kagwait, Surigao del Sur. Og karon kagadinas normal kana tungod kay naa kini sila tungod sa Philippine Trench mga kaigsuonan anad na pero angay gihapon nga magmatngon mga kaigsuonan kay kuan gyud na sila no ahinti gyud na sila dihan dapita sa linog ug sa bagyo kay diha kung gikan dinhi sa Southern Philippines ang bagyo moagi gyud na dinas may Surigao area mga kaigsuonan so maingon gyud tag mga resilient ang atong mga kaigsuonan dinhang sa programa sa Climate Change Commission sa atong national government ang Caraga Region. Kay tungod, ubay-ubay gud na sila madawat din nga mga climate-related nga mga kabanan dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu.